guys! Good morning! So ngayon, magluluto tayo ng ating version ng Ilocano Igado. So, ang uunahin natin, imamarinate muna natin yung ating karne, yung ating puso ng baboy. Uunahin natin, maglagay tayo sa bowl ng 2 kutsarang soy sauce. Natin yung mga 1 kutsara ng ating calamansi juice. Meron tayong 1 buong garlic dito. So, kakalahatiin natin yung kalahati pang ma-marinate natin, tapos yung kalahati pang gigisa natin mamaya. Ilagay rin tayo ng ating 1 kutsaritang black pepper. Rin tayo ditong oyster sauce. So, 30 grams ito. Ilagay natin yung mga at least 15 grams ng ating oyster sauce. So, i-mix lang natin. Isunod na natin yung ating chicken. So, kanina nahiwa ko na to. Ilagay na natin. Sunod na rin natin yung ating atay at yung puso ng baboy. Mix lang natin ganyan. So guys, ito ima-marinate natin siya ng at least 1 hour or 2 hours. Kung mas matagal sana, kung overnight, okay din, mas okay para mas malasa yung ating lulutuin. So, ilalagay natin siya sa ating ref, wag dun sa freezer, dun lang sa baba. Then, mamaya, ibabalikan natin para sa ating pagluluto. So, guys, umpisa na natin yung ating pagluluto ng ating igado. So, maglalagay tayo ng ating olive oil sa kawali para igisa natin yung ating lulutuin. So, yan. Lagay natin. Painitin natin ng saglit. So, unahin natin yung ating bawang. So, basically, igigisa lang naman to kasi kanina na marinate na natin yung ating karne. Sunod natin yung ating sibuyas. Isunod na natin yung ating marinated na karne. So, lagay na natin. So guys, yung naiwan na na pinag-marinate natin ng ating karne, i-set aside natin kasi ipang sasabaw natin mamaya. Then sasangkot siya natin, i-simmer natin ng medyo matagal ito para mas malasa yung ating niluluto. So ito, naiga na yung ating sinangkot siyang karne. So ang susunod na natin, for sure hindi pa ito malambot, isunod natin kung saan natin siya marinate. So, lagay na natin. Tapos, naglagay din kanina tayo ng ating bay leaf. Ilagay na rin natin yung ating green peas. Dagan pa natin siguro ng mga half ng ating tubig para lumambot pa ng mabuti yung ating karne. Dagdagan din natin ng konting paprika yung ating niluluto. So, ito naman pwedeng wala, pwedeng meron. So, gusto ko lang lagyan kasi wala tayong aswete para at least kahit konti magkaroon ng kulay yung ating niluluto. Then, lalagyan ko rin siya ng chili flakes para medyo maanghang-anghang. Sunod natin yung ating atay kasi yung atay natin dapat hindi overcook. Kaya, tatansyahin natin once na malambot na yung pinakakarne tsaka yung actually, sinabay ko na yung puso dito ng baboy para medyo mas lumambot din siya. Yan. Takpan ulit natin. So guys, isunod na rin natin yung ating marinated na liver. Then yung ating carrots. Rin natin yung ating red bell pepper. So, yan, paluto na yung ating nilulutong igado.
Yan. So, yan. Patapos na. Hangin natin maya-maya. Sa lahat ng di pa nag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe po. Usina Niwana. Pakihanap po ako sa YouTube. Yan. So guys, ito na yung version ng aking igado. So makikita nyo parang meron tayo nilagay sa ibabaw na na toasted garlic. Yan. Thank you very much for watching. Till next video. Bye!